solo again. Yung pag-aaral mo, solo ka ba niya? Dili ko ito niyo na nag-iroin ko. Nakita na ikon man ako, mapinta akong sa cellphone. Tapos, ano naman. Nagsiselfon tapos magsusurat. Kaya ako na nakasurat. Kasi hindi ko naman wala mo hindi ko naman na ano. Nakabata ka. Pag sa balaw. Makaktas na ayos. So na, bagay pagtukad ni. So, pagaling ko sa isang balay. Trabaho. Kuda mo ang trabaho, walang pangangailangan. Wala na sila. Bagang wala na natapos. Kaya pa ka nang uya, dahil naman. Gano. Ano yung trabaho? Sino pa ang uya? Ano ako? Tambak kayo ito. Oh, shit. Thank you for watching. Thank you sa like. Baga, grabe na ari nga sa. How do I live without you, baby? Thank you sa likes. How do I live? Paano na? Kahapon na kaya pupunta ako. Natabunin pa ako. Nagsayo-sayo ako. Tapos naging na tapos sa inyo kay bayad niya yun. Kaya nangalasayos niya na agad. Sige kaya, kumbaga deserve mo na yan. Ano bayadan? Kaya nangalasayos ngayon. Daw na ako na. Deserve mo man yan na mabayadan. Kaya nangalasayos. Nangalasayos na namin. Nagsasayaw ka. Lola. Pero sumundan. Ay, ulit ka na. Malulang pagkalaro. Kailangan alas 12 naman gano'n. Hindi ka pa nagkakao? Alas 12, hindi ka pa nagkakao? Hindi. Nakalulot pa lang ako. Ano ngayon? Hindi na trabaho ba ito ganda? Bakit na pag tapos tuang ka na mahidya ka na. Bakit yan naman sige ka na sige ko. Nakatulong ka diba? Nagkakaang magamos? Ito ka naman? Hindi. Sino? Nagkakaang magamos. Happy lunchtime to all your friends. What did you do? Hi, sis. Makikaon. Hi, Sir Donnie. Kaon ka na, kaon. Karaon. Come on, let's eat. Ano lang yun? Ay, pako na hindi ha. As usual ang trabaho. Ganito. Hindi ba? Lapit kami. Oh, thank you so much. Thank you, 23 people in the house. Come on, let's eat. Let's eat. Hi, Mark, Evan. Tulong ka. Pwede man dito. Oo,
mo. Kuwan. Ayun. Magpakampangan sa ako. Ayun pala. Magpakampangan sa Di, ako. ano kita? Hello from America. Hi, Sir Mark Evan from America. Thank you for watching. Didi na ako. Ano na ako didi sa ano ah. Nasanay na ang lamisa sa akin. Ay, Nana? Wala na. alis ko mo. Long time. Long time. Trinity. Long time no see. Kaya ini nga, naibot mo may tinatulong. Kay ini, kinuha ko dito sa marinade. Ah. Sinay, Oo, ito na kuwan. Kinuha ng laman. Oo. Sa marinade. Siya. Important ba na ito luto? Sa dangay ba? Hasmin ini. Ang bot kinain yun, nalagay sa ano, kadabay yun. Bagang hasmin. Ang hasmin pa lang. Mamot na. Na mayumhok. Mayumhok ini. Bagay ba mga bagaan? Wala ko po ano. Luto ko ito. Dila ka ako magulay. Ito na. Ano na ko isda. Bakalakan mo. Wala ko ano. Bakal ka kamates. Sa may kamatis. Manay kayong baga. Dahang kamates dito. Nagpirang kilo. 50. Nagpirang ka. Ako nagmahalog ka niya. Ah, kaya sa perang kilo. Kami ka. Ah, dito. Kami ka. Ah, naamo. Kami ka. Ano ano? Sa Inol? Maniking. O, sa Iking? Ang babanti baga. Inamit ka dito sa pastel. Badana na dalang ara na. Nagbabaran ko. Dati, nabinto yun na. Kamato. Alam ko na hindi ko. Freezer. Ah, Sabi ko pag tunaas naman yun, mabatog na yung hotel. Mabakala ko yung hindi Mabakala ko. Kahapon bakala ko. sabi. Kamatis. Kaya ako nila sa baba. Nagtaliba sa taas. Pero ano, mga bata, hindi nila. Ay, sabi rin na sana ako. Mm-hmm. Monday at sa may ano ala sa niya sa baka niya. Ano ako daghan may nagbati di ay pag. Isda mo? Hello. Sabi nakatagis ko, gulay. Gulay man ako. Sending love from USA. Thank you. Maybe you can send super chat. It's Lini Elizabeth Ramirez Linares. Ay sa mga puro-puro niya. Corner. Uy, Fortaleza. Tinawa sila kayong kaldero sa sa Jordan, nagkakaon na kami, namo ko naman sa baso. Ay, nag-abroad ka dati? Ini na kaldero, ay luto, ay soda, puro yung nasabot na. May mga servings ko na. Pagbukan lang naman. Parang buffet yan. Kami lang sa natulog. Parehas nang pala sa mga Korean. Bultang doon sa na. Batagan mo na lang 15 kurong.
Hindi na talaga ito nandito. Pareho kita nagluluto pero may iloy ah. Naghatag nila ako. Naghatag lang kami kay nagsisiya. Ano ko eh. Nada lang ko sa ano. Ay. Uy, tinuwa ka talaga. Gusto ko na. Ganyan ka nakatangkot yung mga blue. Come on, let's eat. Sir, good noon. Can I have some food? Yes po, I'm poor. I don't believe you're poor. Maybe I'm poor. Thank you, Sir Fred. Haha. Hindi na pang kabigan sila. Kaya ang kamay. Talaga makakatakot ka, pagalit ka. Yan. Naghahanap na niya ako. Kailan, ikaw ang papahanap ka. Nakasagot na Ah, nagkakos. Pepera lang kami din. Diba? Kasi manainin ko sa dito dati sa Rayon niya. Ito lang sila. Hindi ko na dito na sila. Ito na naman ako. Kilala mo na lang sa parents mo kami. Narayuan sila. Rayon talaga kanina. Di kundiri oraw ka at eleksyon ka man. Ito na kung ano. Kasi may ano ba ba? Sacrifice mo talaga. Priority ko ano. Kayo yung baglay. Baka ko ano pa. Ayun, baka ko din napansin. Sabi. Wala. Ay, may ito ba na kinakalawa? Kasi saan mo na gusto ko. Yeah, I'm busy here now and now it's starting raining. Ah, okay. Here, sunny. Summer feels. Sir Fred, I have to go and bake for rice. Okay. Hi po, hi Michael. What are you eating? Rice and fish and vegetable. Okay, enjoy your lunch. I have to. Sorry, excuse me.
Excuse me. Enjoy to go finish before a hard rain. See you later. Thank you, Sir Fred. Hoy, humus ka. Tapos na ako. Kaya mo ng kaon ko. Saan lang bangus na kabaon? Humus na. Ang pampangit ang ano daw Parang ano, smooth. ano, hindi man niya mahilot mga ilang ano niyan. Ako pa nga natin sa ano yan. Ang pangbulan Yung niya. Smooth. Ang mga girang ba kayo? Ang mga girang ba yung makanik na? Tanahon. Oo. Yun lang na may mga dagdagan ng mga parang nanunod ba. Ang mga naman, kasama pa ako ba? Pagayon. Nunod ko kaya ng kakarin. Alam mo man alam mo na sa siyang panahon yung ano siya. Hindi naman lang yung parang Ang mga basi. chemical na yun. Ang basi. Mga basi. Kakaulo nga yan. Tadlong. Kadlong. Aloe vera. And ano, ang lumot. Very natural sa parang. Nakalibot kami sa ito. Baka paano mo na. Babad mo nga sa. Hindi bago ka magsabon. Babad mo nga sa akin. Kadlong. Kadlong. Alam ko, Mga may tulunok, bababad mo naman. Kayo na. Sabon na pang labas ko lang. Oo, kabunta. Ang tilnaw, tapos ang gamit ko. Oo, talaga na, sabong panlabang pamanlaw. Pero mga kayo na. Very natural. Hindi yan. Sabi naman pala yung Should have lechon baboy there. No lechon. If you donate for the lechon, we will eat the lechon, Michael. Yes, for the lechon. Where are you from, Sir Michael? Sir Michael, where are you from? Matulungan ako pa naglatag ka. Naglatag ka ngayon. Dahil sa nag-oo. Dahil sa nagsayo ka, tabunong narariya ko na lang siya. Wala ko na. Dahil sa nagsayo ka, nangalasay sa naga. Deserve mo nga bayadan. Talo. Siguro na-wordoan lang siya sa ako. Nangalasay lang siya sayaw. Nangalasay talaga. Sabi ko, warm up, warm up. Parang ano ba ba? Exercise? Oo, nasanay ako pa nung pagkakaaga. Di naman na siya nang gansaya, parang nag-i-irgir ako sa warm up. Sampan sa diri ko pa. Nakasanayan ko na. Pagkakaaga, irgir ko ako sa nasabi sa serpent kami ni doon. Ano siya, retired. Si serpent, retired. American, nag-start na siya dito sa Pilipinas, sa Pilipinas. Pero nagsabi ko pa kataong awat na. Tapos, siya na dito sa online. Tapos, may nag-join sa live. Tapos, hapot-hapot ko na instant ko sa live. Sabi niya, mag-init kami, next ka message. Sabi niya, kung lyrics siya, sinabi niya sa office, tingin ko kang sumay ka, inululoko ka lang suod. Tapos hanggang sa na-realize ni Mike na ang tama sa self-drive na inibagay na yun yung Derelianings na habang sira,
may iba. Kaya pag nag-ano ko, nag-like at because kaya may sa iba na sa parang hanggang sa napatunayan man nila na tama sila sa hinala nila. Tapos pinabayaan na nila. Tapos ano na lang dito niya ang gusto ni Mike nangyari. Ang gusto lang niya, di gastong ka nagbuwa. Kung nabungkong ka ngayon pa iba, dapat tiri ka ng buwa kahit habang nagsisinsiya sin kwarta, nag-ano ka dito, parang ano ba galing mo galing. Kasi ka lang, doon siya nangyari. Hindi ko man ikaw, ano, magplano-plano pa kita na diba, tapos may ano ka. Sabi niya, walang siyempre, tigil mo na yan. Tapos hanggang sa, hanapan ko ikaw, matinong babae, ganyan. Ito na, indudahan nila. Ito na, tama ang hinala nila. Na ito manglihat. Yelo ka pa. Hindi, tapos na, anibog ko man lang. Ay, ubot lang. Pag may kuwan ako, deal lang. Natadihan mo lang ko. Pag nakakaon ng luto, deal lang. Basta malamanan lang, okay na yun. Sila mo sa labas. Tapos, nakaon naman ako soon. Kaya sa nagupunan kami naman, pag 2 hours talaga, nagkakaon ako. Diyo lang pa ako, pero dapat pag 2 hours, nakakaon si Diyo. Pero di ako magpakabiglaan na daghan. Ito. Saan? Ay, stress mo ito. Kasi minsan si mama yung natapat na kung hawak mo galing. Tapos kabuli ng nawala. Hi, Albisco from Brazil. Pasubra ko mo. Sabi sa ito na ano, kaya kilala ko ito ng mga babae niya. Parang din, nahulaan lang niya kayo. Saka yung kilala mo yun. Mag-ingat ka din. Kuhaan kayo ng grupo na yun, grupo sa amin. Sa mga trabaho nila. Nag-istam sa mga foreigner. Kasi kilala ka yun. Tawa kayo mo din. Nabalat ko ng panasara. Parang mga pag-igay sa kanya. Nasan na nga, parang kasi rin talaga, ano yung ang tandaan yun, parang ibang yun sa dahil lang siya, wala man sa camera yun ako. Sama sa bawah. Hmm. Pagmahal po mo na yung sila ng sofa. Ito nga na bus ko, balagat pa. Tapos maggamitan siya sa mga ano, pero mas maging pang balat ni may edad siya kaya. Magamitan siya, ano siya yun. Kasi nga ni, ayun ako ko lang gusto na, inito na. Ano lang niya sa mga makasuka sila, bago talaga, bago sa bago. Ano talaga siya sa bagay? Dapat magalitan natin yung ano sa bagay. Matambay, kung may natin ako na lahat agad-agad. Ay, maski wala din na sila, yung mga lasing. Kasi maganda ba? Basta, ano, may Lasing tabi plano siya, pakali yung pangalan. Sige na yun sa sasa.
Kasi nga niya, nagtrasabi ang kwarta sa nakaamo. Nagaganda ko sa dito, wala ko nagpapalala. Tumayo pa rin yung pinamakal sa SM. Nakakasan ang pangbabaan sila. Ang kawasan pa sa kami tayo 8-8. Grabe. Kapila sa kawas. Mapigaan mo ang pagkakas. Pero sabi ko kung sa mga ano lang na bago ilan mo. Pangkalay dito doon. Sabi ko yun. Kamo nag-reachet mo sa naburo. Ito to. Pamalihan mo. Sabi ko, na naman yun na pamalihan ninyo. Kaya mamaya ka ng kalitan. Ang sandula kung di ito nakinagawa. Kahit na na, gusto sabi mo kung di ka magburo. Kaya kayo buro na ba? Ako na nag-ibig ng pamalayan. Pero ayulan na naman tayo. Hindi ba kanya? Ako na ito. Primero po yung nakuha. Kamahog dun sa tunaan mo ni ano yun sa sakit ko. Ang si Emmanuel. Emmanuel Lilias. Kamahog. Ang asawa sa kabilang sa tunaman na kamahog sa una. Wala. Yan yung sabi ko kanina sa mga. Sabi ko abot yung mga ilog sa ibang hitsura. Ang ka-seryosan bakta mo. Yung mga gusto mo sa buhay. Patay ko kasama ko. Tapos kanina nagkalit ko. Sabi ko, kung ano. Sabi ko naghanap ang kasi ikaw nga nagsabi mo. Tapos kumasama ka. Ano yun? Ito kung babagay na nila dyan. Bago ko na. Kung babagay na. Ganun na kung sa akin. Sa nabuli, bagay sa mga. Pinagod na rin dyan. Nabong na. Sagad ko rin sa ako. Nauna ito yung sa ako. Kala lang sa ito. Nagdang kahit ang pagkakataw sa mga pagkakataw. Sabi ulit yun. Nagkakaroon ka na lang doon. Sabi niya, hindi na ito. Ito nga ito. Tapos hindi rin naman sa kanila. Sabi ko, ano ba? Kasi sabihin niya, hindi naman ka. Sabi niya ka. Hindi naman. Nag-complain niya dito. Hindi naman ka. Kaya ako naman. Bago sa kapal nila ang parang tulis ko parang tulis yung besta ang parang sa pangalan ang parang sa ang tapakan ba ako dito pang nag-update ko ito kasi dahil sa hindi parang Iyahay kong tasyon mo. Sabi ko sa mga ng tao nila. Interviyan ko na tapos yung bayad.
pag yun, nangangalang ko diya. Nangangayong ka. Pag ka, nanyong ka talaga ako na. Anong oras na ako nagmata? Katok nga na. Malasot ko na ako ng kaya ta. Daw kayo na. Naginom ako kahapon. Makatulay. Nalasing na. Siguro, ang kagayon na nada magturugangan. Kawato. Kalama. Nagluto ka na ng pagkaon ni papay mo. Ikaw ano